Gutierrez, usap-usapan ngayon matapos umanong mahuli ni Jelay Andres na mayroon itong bagong kalaguyo. Bagong jowa ni John Gutierrez, kumpirmadong si Iskaela Fujimoto nga ba? Kalat na nga sa buong social media platforms ang di umano'y pandolokong muli ni John Gutierrez sa dati nitong asawa na si Jelay Andres. Naging gulat ng mga fans nang muling ulitin ni John ang kanyang ginawa nitong mga nagdaang taon. Muli nitong niloko ang dati nitong asawa na si Jelay Andres. Ang buong akala ng mga netizens ay nagbago na nga ang vlogger, ngunit nagkakamali pala ang mga ito. Sapagkat sa likod ng maamong kilos at pananalitang ipinapakita nito sa mga fans, ay siya rin naman palang may kalokohang tinatago ito. Dahil dito ay samud-sari ang mga opinyon at haka-haka ng mga netizens ukol sa kung sino na nga ba ang ngayon kinakasama ni John Gutierrez. Isa sa mga pangalang nadawit sa issue ay ang sikat na TikTokerist na si Iskaela Fujimoto. Si Iskaela ay mayroong mahigit na 5 milyong followers sa TikTok, matangos ang ilong, maputi at higit sa lahat, mabait. Kaya naman hindi malayo na maraming mga lalaki ang nagnanais na makuha ang puso ni Iskaela. At hindi rin katakataka kung pati na nga si John ay ma-inlove sa dalaga. Pinaniniwalaan ngayon ng mga netizens na si Iskaela na nga ang bagong babae ni John Gutierrez dahil tila tugma ang mga pagpaparinig at mga post ni Jelay Andres. Ateng, ang bata mo pa, baka mapagalitan ka ng mga magulang mo. Gayunpaman ay hindi din naman eksaktong inihayag ni Jelay na si Iskaela mismo ang bagong babae ni John Gutierrez. Dahil nga kumakalat na ang issue ay hindi rin napigilang hindi maglabas ng pahayag ni Iskaela dahil sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa issue ng dating mag-asawa. Mariin itong itinanggi na hindi siya ang bagong kinakasama ni John. Buong sabi nito, "Ha, bakit ako nadamay dyan? Nakikipag-popcorn nga lang ako dito." Komento naman ng malapit na kaibigan nito na si Mika Salamanca, "Shoota, hahaha." Tila nagulat ang dalaga nang bigla na lamang nasama ang kanyang pangalan sa mainit-init na isyong ito. Muli itong nag-story ng kanyang litrato sa kanyang official Instagram account na may caption na, "Magpapa-good morning ka na lang talaga." Sa recent tweet ng TikTokerist ay tila desidido itong magsampa ng demanda dahil sa pagkakadawit ng kanyang pangalan. Demanda is waiving. Sa kabilang banda, tila galit na galit ngayon ang manager ni Iskaela Fujimoto na si Matt Nicolay. May concerned netizen ang nag-send ng screenshot ng komento ng isang babae na pilit na dinidiin na si Iskaela ang bagong kalaguyo ni John. Buong pahayag nito, "Freya Velsi, lol. Hindi yan si Iskaela ang babae ni John. Hahaha. Nakapost yun sa Twitter, na-delete agad yun eh. Niretweet pa ni Jelay at nag-comment. Sabi ni Jelay, papatil ka na lang sa may asawa pa." Dahil dito, maging si Matt ay handang magsampa ng kaso laban sa babaeng ito na pilit na idinidiin ang pangalan ni Iskaela. Buong pahayag nito, "I hope you guys can fact-check first before pointing a finger at someone who is innocent. Once and for all, please stop blaming Iskaela to issues she is not completely involved. Investigating is placed. Legal action will be served. Thank you for sending screenshots. Highly appreciated. Kinda disgusted lang din dahil merong mga influencers na nakikisawsaw, wala namang alam. Gayunpaman, magpasa hanggang ngayon ay wala pa rin kahit na anumang kumpirmasyon mula sa dalawa kung sino na nga ba ang bagong kalaguyo ni John Gutierrez. Kalat na nga ngayon sa social media ang issue ng dalawa. Masakit ring inihayag ni Jelay na nag-umpisa umanong magkaroon ng bagong kalaguyo si John noong July nitong nakaraang taon. Narito ang kanyang buong pahayag. "So now ko lang nalaman, July pa pala. Nuknukan ka ng tanga, Jelay. Mas mahal mo pa kaysa sarili mo yung asawa mong may libreng kondo, iPhone, etc. sa kabit. Kaya pala yung pakiramdam parang ako yung kabit eh. Comeback na tayo nung lock-in taping, di ba? Kaso na-depress pala si kabit. Naawa seeking cooks. Sa akin di ka naawa? Ano to, Ate Jelay? Pagdurusa for life? Puro malasakit, pagmamahal, pagpapatawad, pagtatanggol, pagtulong, pag-alaga, tapos kapalit pagdurusa, abuse at pagtatraidor, trauma? Comeback na tayo noon bago matapos ang lock-in taping, di ba? Excited pa naman ako sa comeback reveal natin kaso wala kang awa sa akin. At lahat ng kasama mo sa bahay kasi lagi mo palang pumupunta sa inyo. Ang babait ko sa inyong lahat. Kaya pala hindi ako komportable pagkasama ko kayong lahat kasi lahat kayo tinatraidor ako. Kilig-kilig pa kayo sa amin kuno. Ako naman si Tanga, kinikilig din. Wait! Nakakapanliit sobra. Tapos ikaw pang matapang magsa-status ng ganyan dahil pinagtatanggol ako ng ate ko dahil binabasa ko ng mga fans mo na kapit ko daw kaibigan kong lalaki? Thank you for watching!